Gagawa po tayo ng Goopy slime. Ganito po. Goopy. Prank po ito sa friends. Kailangan lang po natin Nivea. Ginagawa ni Luna lang, kailangan na mag-action. Tapos, ang ingredients lang po ito ay stop the video. Ito kasi Flor de Verde, or it's a room spray po. Yung cologne, bench cologne. Yan. Yan po. Yan po mga ingredients po dito. Para pampabango lang po gusto ng kanila kapag marami. Yung original one ng house is still Yan started po. na Ang lang. gagawin Kasi yung sa stairs and sa mga doors, tayo ng konting we're not Nivea. allowing a lot of people to go up here. Only during events po. Sa susunod na linggo, Alam mo na po kumain na naman ang mga ati at tambol dito sa Iloilo at pupugay sa buong Santo Niño at pagkunita sa pagdating ng mga malay sa Panay Island at pagbenta See sa that? kanila. GMA. Isla ng mga ati. SP. Ito ang taunang Binagyang Festival. KMJ. Sponsored by Jollibee. Countryside. Ligaw. Sa Kita. pag-iipista sa Dinagya sa Okay, Panay back to ng Tabitha. pagkakataong bisitahin ang Ayun guys, Heritage niluto ko na Mansion po sa siya ng Iloilo. At pagkakagandang mansyon ito, Nivea. lalawak daang taon na. Tanda, mula ito sa palayaw ni Maria Javeliana na marikit kaya tinawag ni Casa So, lalagyan ko na po siya guys. Parang may sinagawa pero hindi. ni Marikit si Robert Enya Puckett. Taong 1993, nung sinimulan daw ang Yeah. restoration ng mansyon. Lalagyan na po siya ng konti yan. Kasi po hinaluan ko po siya ng butter. Etong slime na po, hinaluan ko po siya ng butter slime. Tapos po ng normal slime. Hinaluan ko po siya ng gano'n. Ganyan nangyari. Kasi po yung butter na sa sobrang tagal po na hindi ko nilaro, yan po nangyari, tinigas. Dahil minsang nagsilbing bangko ang Casa Sabeng. Marikit, makikita sa unang palapag ang cement wall na gawa pa Yan. So, hahaluin na lang po natin para may sigurado po tayo na. meron dito mga lumang camera, wall clocks, O, recorder sige po player, guys. gramophone. Papatuyuin Sa po loob natin ng to, bahay, okay? may dalawang Konti solar muna panels break na kasi nagbibigay ng yung kuryente sa buong pagdidibreak bahay sa akin. umaga. Kasi Since I was ako. in the Gawin, solar business ano since po, snap. 1976, every Or property di that naman I to own, live. I would put solar energy. Nivea. Like for example, like that house, Di my pa ito electric babaya. bill is only Short 1,000 break pesos. lang po, papatuyuin lang po natin to. Okay, peace. Dita. Ako So, na lang. sorry guys, we have a wrong ingredient. So, Di naman to wrong ingredient. look at what happened at the Naging slime. goopy po siya. Naging Yes, goofy. goopy. Hindi po siya natuyo. Di po siya Hindi po siya natuyo. So, Kaya po siya hindi natuyo na naramihan po ako ng konti. okay. Sige. Naramihan po ako. Ano ba? Ruler ko to eh. Sige. Yan, So, thanks for watching guys. Please subscribe and like the channel and don't forget to ring the notification table. Bye-bye.